What's up mga kabida, and welcome back to my channel. So, it's been a long time na hindi ako nakapag-video kasi walang ma-video or walang maisip na content, kaya hindi ako nakapag-video or minsan tinatamad ako kaya hindi ako nakapag-video. So, for today's video mga kabida, mag-unboxing at magre-review ako ng lid light. So, meron akong lid light before, pero maliit lang siya and gusto ko yung mukha ko talaga maanuhan talaga ng ilaw. So, nag-decide ako na bumili pa ng mas malaking lid lights. Yun yung lights niya. Ayun yung ring niya. Ito yung ring. Yan. Diba? Mas malaki na siya compare sa previous na light ko. But hindi ko alam kung ilang millimeter, centimeters to. Nakalimutan ko. Pero disinfect din natin siya, guys. Oh. Nakadisira, nakadisinfect. Yan, guys. Ito siya, guys. Yung saksakan niya is ganito. And yan. So, ito yung pag-ano ng phone. Set mo lang. Yan. Yan, ito. Tapos may ano siya, guys. May
pang rotation. Example, pag yung camera mo, pwede mo siyang iganon or iganon. So, check natin yung stand, guys. Ito yung stand, guys. So, overnas ka uin. Overnas ka disinfect. Yan. Oh. Alam nyo, guys, sobrang haba nito, guys. Tignan nyo. Yung previous na yung previous na lead light ko, mahaba din siya, pero hindi siya katulad nito na sobrang haba. Yan. Yan. Tapos, pwede mo pa siyang pahabain. Yan, guys. Pwede mo pa siyang pahabain pa talaga. Open ko lang ito. Open ko lang siya dito. See? Sobrang haba niya. Yan. Diba? Sobrang haba. Yan, guys. Sobrang haba niya. Yan. Sobrang haba. OMG. And now, ita-try natin siya, guys. Insert ko siya dito. Ito. Yes. Yan, guys. Na-plug ko na siya. And, ita-try ko siyang i-fix. Yan. Ito yan. Pag phone gamit mo, guys, ito yung gagamitin mo. Yan. Example. Ito yung phone ko. Tapos, yan. Pwede mo siyang i-rotate. Pwede mo siyang ganunin. Yan. Yan. So, okay. I-try natin yung niya, guys. Yung light niya. So, let's open. Oh! Sobrang liwanag niya. So, may changes pa. Iba't ibang color. Yan. Ito, guys, is sobrang light na siya. And, ito, parang sunlight lang siya. Yan, ganyan. Tapos may oops. So, nakikita nyo, guys, may siya, plus, tsaka minus. Siguro, pag mas gusto pa nyo anuhan lang yung lights, hindi masyadong masinag, pwede mo siyang i-minusan yung ilaw niya. Yan. Yan. Gusto mo naman mas maliwanag, yan. Plus naman siya. Yan. So, itong guys, yung rotation dito, itong ito, dalawa siya. May pang phone, tsaka pang camera. So, ito yung pang camera. Pwede mo siyang i-rotate. Rotational siya. Para siyang Juby na tripod na
Sobrang haba niya. Yan. Oh, I love my ring light. Yan, guys. So, yun, guys. Yun yung review ko sa, lid light na mas malaki. Ito, guys, oh. Dati, mayroon ako mas maliit. Tapos, ito mas malaki. Yan. So, meron ako mas malaki. Oh, God. Sobrang liwanag na ng buhay. Yan, makikita na talaga yung eye bag ko. Eye bags. Yan. So, yung bili ko dito sa lid light na malaki, guys, is 10,000 rupees siya, pero natawaran ko siya ng 8,000. So, kung sa peso, 8,000 rupees, equivalent siya sa okay, 8,000 rupees. 8,000 rupees. Equivalent siya sa 3,289, guys. So, what do you think, guys? Mahal ba or nabudol ako? Feel ko parang nabudol ako, pero okay lang kasi pandemic naman din, no? Pero, feeling ko kung sa online ako bumili, mas makakamura ako. Pero direct kasi ako bumili dun sa New Road, and foreigner ako. Alam niyo naman na pag foreigner ka sa isang lugar, may iba na pagsasamantalahan ka na ganon yung price magiging mas malaki. Pero isip ko, di bali na kasi need ko naman din yung lid light, and baka need din ng nagbenta ng pera kasi nga pandemic, di ba? So, yalan natin, pero siguro tama din yung price, no? 3,287, no? 89. So, ganitong lid light. Pero feeling ko worth it naman siya. Malaki talaga siya, tas mahaba, sobrang haba niya. Kasing haba ko pa siya. Yan. So, yan, guys. Yan yung unboxing and review ko sa lid light ko. So far, guys, sobrang nagustuhan ko yung lid light. Kasi sobrang liwanag niya. Kasi nakikita nyo naman. Nakikita nyo naman na sobrang liwanag. Sobrang liwanag niya, guys, no? Sobrang liwanag niya, tapos sobrang laki. Tapos may pa siya, rotational na parang dun sa Juby na tripod na pwede mo siya kung saan mo itutok. Yan, ganon. Kaya nagustuhan ko din siya, guys. So, for me, maganda naman yung lid light na nabili ko. So, what do you think, guys? Comment down below kung mahal ba or okay lang. So guys, thank you for watching my vlog, and huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa baba and hit like and notification bell, guys, para ma-update kayo sa aking mga ganap. And comment down below kung anong gusto nyo na next vlog ko para may idea din ako, guys. I really appreciate it. Ma-appreciate ko talaga, guys, kung mag-suggest kayo kung anong next vlog na gagawin ko. So, i-try kong gawin, guys. So, thank you, guys, and see you in my next vlog. Bye-bye!